Before. Backlight issue. After. Before. After replacement edge type backlight. Huwag na mag-alala, si Papa ang bahala, problema'y mawawala. Blackout panel issue. Ang dala, bawat sira may solusyon, walang bala. Lumalabo ang Down repair. sinalaglalakad, circuit board na paso. Dancing backlight issue. Superhero, wires ang sandata. Done replacement edge type backlight. Electronic repair, nandito na. Double image dot panel issue. Down repair. Flickering dot panel issue. Ang problema mo sagot agad, walang sablay. Down repair. Flickering dot panel issue. Na-short circuit, parang fireworks ang vibe. Pero sa shop ni Papa, balik ang buhay. Parang surgeon sa chips, steady ang kamay. Flickering dot and bar line issue. Sa taglay, walang DIY na kayang Backlight tapatan. Si issue. Papa ang bida, ang tunay na kampiyon. Down Tulad ng repair. robot, precise bawat galaw. Electronic repair, Blackout with mapasagot, backlight walang dot tanong. panel issue. Papa si electronic repair, nandito na. Ang sira mong gamit, ayos bigla. Inverter Papa si issue. electronic repair, walang Down kapantay. repair. Ang problema mo sagot agad, walang sablay. Backlight replacement. Down repair. No image dot bar line issue. Down repair. Step logo dot board issue. Kayang tapatan, si Papa ang bida. Down Ang tunay na repair. kampiyon. Tulad ng robot, precise bawat Backlight galaw. issue. Electronic repair, Papa sagot, walang tanong. Papa si electronic repair, Down nandito na. repair. Ang sira mong gamit, ayos bigla. Papa si Fading electronic image. repair, walang kapantay. Ang problema mo sagot agad, Down walang repair. sablay.